Pogi, ayan. Ang gagawin natin is maglalaba. Dahil ilang weeks. 1 week. Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Pogi, ayan. Ang gagawin natin is maglalaba. Dahil ilang weeks. 1 week na akong di nakakapaglaba guys. Maglalaba tayo. Lain ko muna yung mga underwear. Tapos yung mga puti. Malaki ng palong ko. Ha? Bakit? Ba't lumayas ka? Kenny! Yan! Maglalayas lang. Maglalayas lang yung pamangkin ko.
Ay, excuse. Ay, mas maganda kasi kung maglaba kamay talaga para sure na malinis. Kasi sa mga tissue talaga lang talaga yung sa mga kilikili. Kaya nilabis ako sa mga sabi ko. Kaya mga kilikili. Ayun po, tumatanggap din ako ng labada sa mga gusto magpalabada dyan. Wala po ba? Ayan. Matanggap din po ako ng labada per piece po, mga 100 na lang po sa inyo. Magbabanlaw na tayo guys. Narin ako. Down. Tayo ng hangin para